kamusta kayo? May iba vlog tayo ngayon. For sale nga pala tong fixed gear bike ng tropa. Ayan po. Kung napanood nyo yung previous vlog natin, na bike check natin to. Kaso hindi na po nagagamit ni kapatid, kaya nagbabalak niya lang pong ibenta. 27,000 guys. Upgraded na to, napakaganda. Nakita nyo naman ang forma, nakasip na rim, tigas lang po yan, pero alo po yan na 70mm ang lapad, tapos naka tri-spoke navigate. Alright, Abenton po kanyang frame, Abenton Matarolo, size 52, celeste green ang kulay, at naka Alpina fork. Alpina fork na replica lang po yan, hindi po yan yung legit. Itapat natin dito. Napakaganda, di ba? 48-17 po. Yan po ang kanyang gear inch. Gear ratio, I mean. Naka foot strap guys, sapagkat newbie lang si kapatid naka-strap lang siya na, ayun, shoutout Nog DGK, Sack It. Magbablog din tayo dyan. Ibisitahin natin guys yung Sack It HQ. Dito lang din niya matatagpuan sa Makati. Balik tayo sa bike check. Ang gulong guys, napakaganda. Panalo na to sa 27,000. Pwede rin kayong tumawad. At kung gusto nyo makita ng personal yung bike ni kapatid na Abenton Matarolo, visit lang kayo sa kanyang shop. Ayan po ang pangalan ng salon, MJ and Jeremy Salon. Matatagpuan dito sa Comembo. Ang landmark, ayan, may BPI Comembo. Tapos katabi niya, water station. Alright, para sa mga gusto makita to personal, pwede nyo siyang bisitahin. Mas maganda bago nyo kunin, diba? Makita nyo muna kung gaano kasariwa, kung gaano kaganda ang fixed gear bike ni kapatid na Jeremy Abenton Matarolo. 27,000 guys yan Pwede pa kayong tumawad. Basta usap lang kayo. Siyempre check nyo na yung bike, dahil sulit kayo dyan pag yan ang nakuha nyo. Ang presyo po nyan guys, kung napanood yung latest visit natin sa bagong bike shop ni Boss Tony Pets Arcilla Jr., 18,000 guys, frame pa lang yun Ito po, ayan full bike na, sasakay na lang. At ang gusto ko dito sa kanyang bike, yung gulong, napakaganda po guys. Ayan naka gum wall, Innova Pro, Pace Mile 700/25C. Napakataas po ng PSI nyo, max nya 145. At napakaganda po ng tread, parang GP 4000 S2 ng Continental. Ang hub nga pala nito guys, Novatec. Tapos pag kinuha nyo to, meron po siyang libreng, may ipipreview siya yung mga pinagpalitan niya na pwede nyo pang magamit kung meron pa kayo binubuong isang bike, or pwede nyo rin ibenta. Kasi nga po, ayan sinagad dyan na yung upgrade. Ano po yan ang lifestyle lang. Yan. Kaya ganyan po, malapad na ring sa likod, tri-spoke sa harap. Tapos ang kulay, celeste green. Ang seat post nga pala guys ng Abenton 27.2. Yan pakita natin yung seat post, naka-rock OTA. Tapos ang saddle niya nga pala guys, matolen to, naka Sinelli collab yan guys Yan, Sinelli saddle na napakalambot. Pag binili nyo sa Tryon to guys, 3,000 plus, 3,000 something, 3,500 bata itong Sinelli collab. Yan. Tapos may libre ding cat eye speedometer. Ayan guys may libre na siya. Tingnan nyo naman yung odometer nya, kung ilan pa lang natatakbo nya. Nakita natin odometer. Uy, ano yan? Ilan ba yan? 164 o 4.8? Hindi ko lang alam guys, check nyo na lang. Hindi ko kabisado itong cat-eye front to rin. Basta unti pa lang natatakbo nito. Ang pinakamalayang biyahe ni Abenton, pumunta lang ng Fairview si kapatid dun sa parents niya. Tapos nag-taxi pa uwi kasi hindi po sanay. First time niya mag long ride papunta ng Fairview. At nga po, taxi out siya pa uwi dahil hindi na kaya pumadyak. At ang reason po kaya niya binebenta to, busy po siya sa salon. Kita niyo naman ang dami lagi customer. At hindi po yan tabas niya, pero ganito kalupit siya tumabas. Ako po, itong tabas na to, shoutout nga pala kay, sino nga ba tumagas? Ito kay Mugas Justin Lopez, bumisita na isang araw sa bahay.
medyo kumapal na yung mohawk natin eh. Ang tumira ng mohawk natin nung unang mohawk, si Kapitan, Captain ng Marines na naka-duty ngayon sa Taguig. Shoutout natin si Kapitan Jonathan Tuyogon. Siya po nag-mohawk sa akin nakaraan, pero binawasan na ni Mugas. Bumisita nakaraan, sakto pagbisita niya, pinatabas ko ulit. Pero kung gusto nyo malupit na, ayun, pagupitan, bisita lang kayo sa MJ Jeremy Salon. Dito lang yan sa Comembo. Ayan masyadong mahaba yung commercial natin. Balik tayo dito sa kanyang bike. Ulitin natin Aventon Mataro Low, size 52, Alpina Port, Navigate, Zip na decals, 80mm na rim, R70 ata or 80, yan. Tapos Novatec hubs, Sinelli saddle, yo, Rock OTA. Bago natin makalimutan, ang crank nya guys, ayan FSA. Tapos yung chain nya natin pala, naka ano siya, Peanut KLC. Ang pedal nya guys, hindi ko alam tatak na ito, pero pwede na rin yan para sa beginner. Ayun lang, sa mga interesado, visit lang kayo. Kung gusto nyo makita ng personal to bago nyo kunin, dahil pag nakita nyo to, magagandahan talaga kayo. At napakamura, 27, may tawad pa yan. Kayo na mag-usap ni Boss Jeremy. Ayun may customer Kaya ka naman dyan. Ay, yan, alright. So ayun lang guys, hanggang dito na lang at uuwi pa ako bago umulan. Siyempre, kung nagustuhan nyo ang ating vlog ngayon, huwag kalimutang mag-like, comment, siyempre subscribe para updated kayo sa mga bagong luto ng Kuya Tolis nyo. Alright pa tayo dyan? Bye bye! Rolling clean off a beam in the drop. Voices in my head, they telling me to stop. Ayy, got 20 G's for the keys to the. What do you do when Captain turn your lover to a op? Ayy, I'm rolling clean off a beam in the drop. Voices in my head, they telling me to stop. Ayy, got 20 G's for the keys to the. What do you do when Captain turn your lover to a op? Ayy, I'm in the island on a Wednesday, laid back, coolin', kicking feet up like a sensei. Juju hit my line like what you want, babe. Hit her with the script like working out with Hervey. No way, I'm at the gym, you at the gym. It's a small world, I might just have to link with you and him. Look up at this girl like, let me get my words right. Cause if she catch me with you, then we going down like Suge Knight. I got a plan, you take your bag like that, then we gon' hit that gas. Make a U-turn 100 miles on the 90, gotta pray to God that we just do not crash. Okay, acting no C like I just tried. Ayy, shorty the school to my rocket, I'm not talking about Jack Black. Ayy, what you do when you doing something you not supposed to do? Thinking it's gon' shield the one you love like they bulletproof. Just like Paul Pierce, it's all lie when they know the truth. Ayy, it's all cry in the end when she leave and you take your juice. Ayy, I'm rolling clean off a beam in the drop. Voices in my head, they telling me to stop. Ayy, got 20 G's for the keys to the. What do you do when Captain turn your lover to a op? Ayy, I'm rolling clean off a beam in the drop. Voices in my head, they telling me to stop. Ayy, got 20 G's for the keys to the. What do you do when Captain turn your lover to a op?